Ako na kuya. Punta ka muna. Pakibasa mo. Ay, di po. Ba't may grab pa kasi? Bawal na po tambay sir eh. May order po, ma'am. Bawal na nga po sir eh. Kasi hanggat bukas kayo, may taong lalabas, may magde-deliver. Nonsense sir, video mo pa ako. Hindi, di po ako, empleyado. Grab po ko. Oo nga eh. Hindi nyo ba naiintindihan? Andito babasahin ko ha. Gago! Okay. Curfew hours natin sir. Sige, video mo para maintindihan mo. Sige po. Hindi ba alam ng grab yan? Ayun, ang Grab po, sumusunod lang din po sa IATF eh. Hindi nga. May IATF nga Apo. kayo. Pero, ECQ tayo, sir. Opo. Kuya, dala mo yung memorandum natin. Yung printed. Okay. Teka lang, sir. May pinapa-implement tayo. 6 p.m. to 5 Sige po. p.m. Okay? Curfew, yan. So, ibig sabihin, Picture lang ko lang. sige, si alas 6 ng gabi, Apo. curfew na hanggang alas 5. Apo. Intindihan. Basa. Okay. So, dito naman sa private establishments, essential goods and services, essential po ba si lugaw? Hindi. Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Ang essential, tubig, gatas, groceries. Pagkain po yun, ma'am. Hindi nga. Ito sa lahat ng pagkain bukas. Ito si Police, maliliwanagan kayo ni Police. Oh my God! Okay? Naiintindihan po? Naiintindihan. Okay? Tapos, may nakasulat din tayo dito, sir, na ang po pwede lang, provision of goods and essential. Hindi essential si lugaw. Gulo-gulo! Sana bukas din si bakery. Naiintindihan? Eh, ano pa ito dito? Kasi may permit naman po sila, ma'am. Galing Lahat po may permit, sir. Na Lahat may 24 permit. hours po sila, allowed po May sila mag-operate. ni-implement kasi tayo na curfew hours, sir. Hindi po essential si lugaw. Mabubuhay tayo ng walang lugaw sa maghapon. Okay? Naintindihan? Delivery and courier services lang. Nagka-transport ng food, medicine, and others essentials. Yes po, kami po. Pero ma'am, kayo siguro. ngayon. Diba? Apo, kami po. yung Pero delivery. nga, sir, hindi nga essential si lugaw. Okay. Paano masabi? Nag-gets naman po. Eh, ano, ma'am? Paano po ang gagawin? Sabihin niyo doon sa grab nyo. Ay, hindi po kami pwedeng mag-concern kasi rider lang po kami, ma'am. Eh. Oo nga. Eh, So, paano hindi naman na po namin yung, paano po saklaw yung yun. pinapa-implement namin? So weird. Eh di sana po lahat na lang yan. Tagin ko lang po yung stop kasi rider po, hindi po kayo masasagot, ma'am. Kaya nga, pati ka makikita. Kuya, labas ko muna. Wala po kasi. Naliliwanagan kita, wala ka rin pala masasabi. Kuya, kasabi mo muna si ma'am.